Yan, tawagan sila. Hi! Gabi, hindi matawag mo. Ano na? Hindi matawag mo. Yung tawag ko? Hindi tawag mo. Hindi siya ma-SM. Patingin nga ako ng mga gamit mo sa school. Nakabili ka na ba? Iyan yung bag mo? No po. Bibili ka pa lang? Opo. Shopping na. Shopping? Wow! Yay. You want Barbie na bag? Oo. Ano? Opo. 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 O sige, magpapadala si Tito ha. Pang school, pambili mo ng bag, Yay. ng shoes. Si ate, asa si ate? Ate, tawag ka ate mo. Tawag ka. Usap ka dito. Wow! Hi ate! Ako, kamukha ni Lola Jolly niya. Hi. What do you want? Anong gusto mong bag? Ate, what baby? Ate, what ate? Papa, ate. Barbie din? Ang gusto ni ate? Sabi ayaw, ate. Ah, sige nga, parinig nga ako paano magpapakilala si Ate Kayla. My name daw. My name is Bata. Yeah. How old are you? Ipakita mo sa akin yung sayaw mo. Dali, yung mini miss you. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Pakita. Mini miss you. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Wow! Good job! Ang galing naman. Gusto mo sumali, anak? Ha? Gusto mo ba sumali? Ha? Gusto mo sumali sa Mini With You? Oo. Ano? Parinig ako ng talent mo. Ano bang talent mo? You're going to dance? Oo. Opo. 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 yung ano daw? Ano sayaw? Dali. To the right. Ano yun? Everybody looks to the left. Everybody looks to the right. Can you feel that? It's shining a lot tonight. It's not about the money, money, money. We don't need the money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ang galing ah. Si ate, asa si ate? You show ate. Tawag ka, Tito. Dali. Klein. Tawag. Klein, ikaw paano ka magpapakilala? Dali, ate. Wala, hindi yan sama. Hindi natin bibilahan ng Barbie si ate. Dali, pakilala ka naman ate Klein, dali. What's your name daw? Louder. Papanta. How old are you? Ate, isa mahiyain. Oh, How old are you? Five. Think about you raise me up. I'm down. Louder. Lakas mo. Sige. Sing nga. Wow. Gusto ko mag-mini-miss you ka rin, dali.
Hello, dali yung hello, madlang people. Dalawa kayo ni, Kayla. Dalawa Sabay kayo. kayo, dali. Dali, miss you. 1, 2, Dali, 3. dali. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Yeah, good job. Ano si Pepo? Ha? Yeah. Sila kuya, kailan uuwi sila kuya? Sila kuya, kailan uuwi? Maya mo. Sila Maya kuya? po. Maya po. Si Kuya Sian at si Kuya Kurt, kailan uuwi? Maya na. Mamaya? Yes, Maya na. Oh, sabay-sabay kayo bibili ng gamit sa school, ha? Sakit. Sakit na. Oh, sabay. Sakit si Kaga si Sian. Si Kuya. Oh, sige, sige. Oh, kiss mo na si Tito. I love you. Where's ate? Uwi ka na, okay? Where's ate Kayla? Ay, where's ate Clyde? Not like? Ate Clyde. You call ate No. Clyde. Ate Jane? Ate Clyde. You call ate Clyde. Lumapawis kayo. Sige. Pagdating nila kuya ha, magtawag ka sa akin ha. Ha? Pag dumating na si Kuya Sian tsaka si Kuya Kurt, tawag ka sa akin ha. Okay. Okay, I love you. Maybe bye. Bye-bye. It's DJ.